88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya, oh oh, Pangasinan, sigaw ang dugo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan, Your fun under the sun summer station. summer ang saya. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan! Agresibo! Matapat! Para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito ba sa inyong paboritong himpilan? DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! 31 minutos kasumpalaan na alas 8 at kabasan. Radyalan sa programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Agaw natin na Lunes, petsa 27 at bulan na Abril. Siyempre, Kolopan Tabayo, Saray Mingoyo, RJ Jimenez at your service always. Tansay partner ko, Leon Elorde Castro Jr. Oscar Head, Nabali na Binmalay, Oscar Head President at Dalawigan, Luyag, Tayon, Pangasinan. Good morning, partner. Good morning, Partner RJ. Sa Saray, idang kulay Luyag Saray Business na, dami na bali, travel na bayan na Binmalay. Sa programa tanpi mo Binmalay na makaranliray taliwan balita tanto ka man hiraya na pwede pasabit yung mayor kung pasabihan siya through your text sa Partner RJ. Yes, Lunes natin, kumusta flag racing ditan at ceremony, bali na Binmalay, ang turay bilin ng mayor lang wala, partner. Ito nga, Partner, medyo binilan ko ay ride cancel sa kalinisan kasi trabaho da delivery department dapat gawin na sa kalupugan bilang empleyado ng munisipyo tan para kumapalitan na po da akong permlaso sa pan-happy na talaga happy tayo na Binmalay si Chief Lexner Laico bilang happy na Binmalay at sayan bali tayo Partner RJ. So hindi na siya OIC, ha? Ano na siya ngayon? Talagang siya na ang hepe dyan sa Binmalay. Baka nandyan siya, interview natin. Wala ba dyan sa tabi mo? Si Partner, mamaya, tadyan ko si Chief Police natin para interview mo sa ano mga balak niya din sa bayan ng Binmalay, Partner RJ. Oo, so nandyan ka ngayon sa opisina mo, partner. Kaya lang nga, Partner, medyo dito ako sa opisina ng Mayor. Magmi-meeting kami tungkol dyan sa magiging magandang activity namin sa May 1st, yung model fight ng lahat ng empleyado, lahat ng barangay officials, alam mga ahensya ng gobyerno ng Binmalay ay magkaka-model fight dyan sa bayan ng Binmalay. At sa paglalaro namin, yun lang ang magiging activity para sa aming pagdiriwang ng ating May 1st Fiesta ng Dagat, Partner RJ. Okay. So, kung mag-umpisa na yan, okay lang, partner. Baka mamaya, interview tayo dyan pagkatapos ng meeting nyo, partner, ano ha? Yung... So, Partner RJ, gusto ko lang ipahatid sa ating mga citizens na dumating na ang ating mga centenarian. Meron tayong 160 natatanggap ng tax ng 10,000. Ito yung mga 2024-2025 centenarian natin, kung saan meron pang darating na iba dahil
gusto ng ating National Commission na ibigay na lahat ng mga centenarian ng 24 at 25 partner RJ. Oh, yeah. Sa message na may vacation center, naka-set na po. Baka darating po ang ating buting director ng Region 1 ng National Commission for Citizens para mag-abot ng tulong yung magbibigay ng cash gift na 10,000 bawat centenarian sa bayan ng Binmalay partner RJ. So ngayon yan, mamaya yan, apa na? Hindi, May 6 partner. May 6 pa. Kaya na-postpone yung plano ko na mamimigay ng birthday gift ng ating mga siyon dahil unahin po natin itong national dahil yung pera po galing na national po. Ito yung mga medyo marami-rami, 160. Kasi pinapahabol pa akong 16 na tao na naiwan. Kung ma-approval nila ngayon ay siguro mga 200 plus ang mabibigyan ng 10,000 sa bayan ng Binmalay partner RJ. Wow. Ito yung nangyayari din sa ating mga ibang bayan dahil natawagan ko ibang OSCA president ng ating palalabing ng Pangasinan. May mga schedule din sila kaya lang hindi sabay-sabay dahil makadadalaw ang ating buting director. At ako inimbita niya kaya medyo magpapaalam ako kay Mayor ng 2 araw siguro pag-ikot sa bawat bayan ng Binmalay partner RJ. No, sa susunod na yan, week, parts, dahil ngayon Abril tapos, ano ata yan sa Thursday, di ba? Partner RJ. Anong araw yan? May 6? Miyerkules siguro. Martes. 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 At Merkulis ata. okay. So nandiyan ka ngayon sa opisina ni Mayor. Kumusta naman yung pagdalaw ni Pong Nazareno diyan? Maganda ang pagdalaw ng buong natin at ang dami na nagpupuri dati sa ating peace and order at maluwang na dinaanan ng ating pinakamamahal na Nazareno ng Quiapo dahil sa pagsasama-sama ng ating mga ahensya, mga pulisan, iba't ibang ahensya ng gobyerno para luluwang yung mga daan at wala nakaparking ng mga sakyan para hindi ma-traffic ang naging transaksyon ng ating Nazareno ng Quiapo, partner RJ. So wala namang nangyaring mga toward the incident, tala matintinunos, Pards. On partner RJ talaga na malilinis, sudalan, na medyo, antam mo lang, medyo alam masyadong karakal na to, lapod, antam bimili sa gasolina, mangbalat, may last dito, na Sabado, medyo din makalsuto, na nasabi na 8 o'clock, na labi, andi sa sinupot, sinanaro tayo mahal na Nazareno na Quiapo, partner RJ, papunta ng Quiapo na siya. Dito lang bumisita sa bayan ng Binmalay, partner RJ. Yun. So, ay gabi pala nung umalis. Partner RJ, medyo kuya, samantalang mawawala, magpapalam dahil meron tayong meeting sa taas at medyo may mga bisita tayo, kaya ikaw muna, mag-click ka muna ng mga interview mo at kung may oras pa ako, papasok ako at may interview natin. Yes. Ang Cebu Police, ang bagong Cebu Police na ako na siya, confirm na ang iba kundi si Lieutenant Colonel Lester Saigo na magiging happy police ng ating bayan ng Binmalay, partner RJ. Yes. Okay. Thank you, partner. Mamaya pasok ka lang pag may oras pa, no? Okay, so salamat partner, saka salamat sa ating mga listeners at mag-text natin kung kailangan natin na malaman sa ng Binmalay, may kado natin, kung mga nagagawa dyan na gusto nyo ayusin o may mga nangyayari anomalya, pakitext lang dito at aabot sa ating buting mayor, partner RJ. Okay. Thank you, partner. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr. Medyo busy sila ngayon dyan sa munisipyo. Meron silang pagpupulong upang paghandaan yung simple lang na selebrasyon ng piyesta ng dagat. Dahil mapitas sa Friday na yan yung piyesta ng dagat at yung ayon kay Mayor simple lang but meaningful naman yung procession, yung pagbibigay ng pasasalamat sa biyaya ng dagat at yung initial nga na info magkakaroon ng parang budol fight yan sa may Binmalay Baywalk.
maganda ngayon at okay na yung baywalk natin, ano from Lingayen to Binmalay. Unlike noon na pagka piyesta ng dagat, talagang mabur. Wala kang masisilungan, parang ganun. Dahil yung piyesta ng dagat, para sa mga hindi pa nakakaalam, yun ho ay sinisilibra ng mga pamilya ng mga mangingisda. Pag May 1, Labor Day, sila ho ay nagsasama-sama papunta sa may dagat, dyan ho sa gilid ng dagat, sa seashore, para magkaroon ng pagsasalo-salo itong mga pamilya ng mga mangingisda from Limahong Channel, bayan ng Lingayen, going to bayan ng Binmali at sa mga iba pang lugar, mga coastal barangays, para magpasalamat ho sa biyaya na nakukuha sa dagat. Yun hong mga isda na atin hong kinakain. At yan yung pangunahing hanap buhay ng mga nakatira sa coastal municipalities, coastal barangays, yung pangingisda, Kaya yun po yung nakita naman ng mga naunang nanungkulan dito sa ating probinsya, sa mga mayor, sa iba't ibang bayan, hanggang sa dumating sa punto na ditagan yung mga ibang activities sa celebration ng Labor Day sa Pangasinan Pistay Daya. Hanggang sa nagkaroon na ng mga iba't ibang event. Pero ang talagang pangunahing sadya dyan ng mga kababayan natin tulad namin ay yung pasasalamat sa biyaya na nakukuha sa dagat. So una dyan yung misa at prosesyon at yung pagsasalo-salo. Nadagdagan na nga ng mga beauty contest, mga ganon, fluvial parade, mga ganon, at sa mga larong lahi, na mga event dyan ho sa pista ng dagat. Pero tulad ng narinig natin, kaya partner yon, gagawing simple. Dahil dito nga sa cost-cutting measures, na pinapatupad ng ating pamahalaan dahil dito nga sa krisis sa enerhiya, So antabayanan natin mamaya, baka makabalik pa si partner Leon Elorde Castro Jr. Para sa iba pang mga balita, kaganapan dyan sa bayan ng Binmaloy. Yan. Good morning kay Insan Philip Tigno. Kay Insan Ray, good morning. Gaspar family dyan sa may Kalit. Kay Madam Ima Lipio dyan sa barangay Basing. Dyan sa Kanawalan, good morning. At dyan sa may barangay Gayaman. Dyan sa sitio Bagyo Taloy ng barangay Papaguyan, good morning. Ay Kapitan Will Soriano, sa kanilang smarting kapitan din dyan sa barangay Balagan, good morning. At dyan sa barangay Pututan, Binmalay, kay Alvin, naayos na ba yung linya ng pamana dyan na nakatiwangwang? Ayusin ninyo yan. Ay baka mamaya mabutas yan, mawawala na naman ng tubig nating mga barangay dyan, di ba Ben? Good morning din sa mga kaibigan nating mangingisda, yan yung mga marginal fishermen po natin. At happy naman yung may mga fish pan dahil yung fingerlings ng bangus dumadating pa, according to an information, mga 1 million yan na fingerlings na ibibigay sa mga ng bangus
sa mga may pispan dyan ho sa bayan ng Binmaloy para ho makatulong sa ating mga mangingisda, mga nagkukumpuni ho ng bangus. Dahil malaking supply ng bangus ay nanggagaling din po dyan sa bayan ng Binmaloy. Yung mga kaukulang ahensya na kailangang tutukan, kailangang magbigay ng tulong sa mga taga-bayan ng Binmaloy. Yun po yung tinututukan naman ni Mayor Pet Merera para madala sa kanyang mga kababayan yung mga tulong na galing naman sa mga national agencies po natin. Tulad ng mga kamakailan yung mga farmers naman ang hinarap ni Mayor Pet Merera. So, yung panunungkulan na agresibo at matapat dyan sa bayan ng Binmaloy. Congratulations kay Lieutenant Colonel pala. Lieutenant Colonel Lester Laico. Yan. Sa ganap na magiging Chief of Police dyan sa bayan ng Binmaloy. Kasi una muna, officer in charge. Hanggang sa maanta yung confirmation para sa ganap na pagiging Chief of Police. Bata pa ito taga-bayan ng Malasiki ata si Sir Laico. Purong Pangasinense din ito. At dahil sa kanyang mga suwisyon at mga idea na rin ni Mayor Pet, parang nagiging maganda yung panunungkulan itong Chief of Police dahil sa suporta rin na binibigay ng LGU sa hanay ng ating mga kapulisan. Kamakailan lang yung parang communication radio, yung agaran na matawagan mo yung kasama mo para makapagbigay ng instruksyon sa EPE sa kanyang mga kapulisan. May idinonate si Mayor Pet sa hanay ng kapulisan. At according to an information, according to my partner, iyan galing mismo sa sariling bulsa ni Mayor. Hindi na yan hinugot sa kaban ng bayan. Kaya nga yung pagmamando ng daloy ng trapiko, kaya parang hindi na natin na-experience yung bigat. Pagka tayo ho'y pumapasok, galing tayo sa bayan ng Lingian, papunta dito sa lungsod ng Dagupan, yung dyan, very effective yung pagbibigay ng mga harang doon sa road shoulder ng approach ng itong Kuramang Bridge. At dahil na rin siguro sa kumunti yung mga sasakyan, dahil nga sa yung mahal yung presyo ng gasolina, parang yun din ang nakapagbawas sa masyadong ulit na trapiko no rush hour ditanod sa tanya lugar tay kaupasmud Manat Bridge ang gatanod nansangaan. Kaya nga pala personal na binisita ng Undersecretary ng DPWH, limutan ko na yung pangalan, yung ginagawang tulay dyan sa bayan ng Binmaloy, yung diversion road at saka yung mga iba pang proyekto nasyonal
dyan sa bayan ng Binmalay nung nakaraang linggo. At kasama si Mayor Pet Merera, kasama rin ng DPWH 2nd Pangasinan Engineering District Head, si Engineer Diosdado Lumibaw, at ang representative ng Regional Office ng DPWH para kumustahin yung mga proyekto na pinapatupad dyan sa bayan ng Binmalay o sa 2nd District, in particular dyan po sa bayan ng Binmalay. At nandun mismo si Mayor Pet Merera, kasi sabi nga niya lahat ng project mapaproyekto man ng national at ng local fund funded by the municipality of Binmalay, kanya ring tinitignan para masiguro na nasusunod yung tamang proseso at nagagamit yung talagang mga dapat ilagay na mga bakal, simento, timplada, na saray bus, may karga na saray balayang, nangnangan yata na duga susukat, aliwan substandard. Ay nananang to, medyo, tipid. Ito, kiwal, tipid sa simento, tipid sa balayang, ay hindi po pwede yan. Hindi rin nila mautakan si Mayor ng mga kontraktor dahil alam naman niya at gamay tumay trabaho dahil naging din ito, district engineer sa Quezon City at engineer by profession. So alam niya, naiintindihan niya yung trabaho. Pagka medyo hindi nasusunod yung specification ng project, yung nasa program of works, agad niya itong sinisita. Ang sabi naman niya pera ng taong bayan yan, kaya kailangan lang na gamitin sa tama. Kaya nga yung mga kontraktor na may kontrata dyan sa munisipyo, talagang natututukan sila at napagsasabihan. Pero ngayong interview natin, na-play na natin yun, di ba, Engineer Nixon? Na pagka mawala kayo sa listahan ng mga kontraktor, pagka siyempre substandard yung mga proyekto ninyo, gagawin ko yan kwanto man. Kaya gawin ninyo kung ano yung tama kontura sara may kontraktor. Happy listening sa ating mga listener dyan sa may Malindong, Pangasinan. Kay Liga President Sir Butch Merera, good morning. Morning din sa mga taga-barangay Amangkuro dyan sa may Binmalay. Siyempre sa kanilang counselor na masipag. Parang wala pang absent to Parang umattend tuwing sesyon. At talagang gustong-gusto ng kanyang mga kabarangay. Palaging naimbitahan. Ito pong si Councilor Rolando Andong Ferrer. Yan, makamasa to Kaya imis-imis labat si Councilor Andong Ferrer. Good morning, sir. Dyan sa barangay Amangkuro. Good morning sa mga nakikinig dyan. At syempre sa kanilang Vice Mayor, nakantabay ni Mayor Pet Merera, si Councilor Itaktak mo Mamenta. Yan. At syempre sa kanilang kasama din sa konseho,
talagang palaging number 1. Ito pong si Councilor Season. Yan. Lagi na number 1 ka sir yan sa bayan ng Binmalay. Morning sa mga taga din dyan sa may barangay Parayaw. Yan. Ito yung papuntang San Carlos magkakatabihan, Palyas, Parayaw, Papaguyan. Yan. Sa mga taga-bayan po ng Binmalay, Pangasinan. Yung scholarship program hanggang May, first week ng May. Pwede pa kayong mag-apply. Dyan ho sa may munisipyo. Punta lang po kayo sa opisina ng Employment Service Office ng Binmalay para matanong ninyo yung mga kakulang papeles kaya dokumento na pwede ninyong isubmiti ng maka-avail naman po kayo ng scholarship program ng pamalang lokal ng Binmalay. From 100 na bilang, ginawa na hong 200. Para sa mga less fortunate but deserving student dyan sa bayan ho ng Binmalay. Wala na ho tayong sapat na oras sa ating programa. Mamaya hindi na nakabalik si partner ko Leon Elorde Castro Jr. Nag-umpisa na yung meeting dyan sa munisipyo headed by Mayor Pet Merera para pag-usapan yung nalalapit na selebrasyon ng Pistay Dayat dyan sa bayan ng Binmalay. Sa aspeto technical, nakasama natin si Engineer Nexon Dakal. Yadangaranan na partner ko Leon Elorde Castro Jr. Oscar Head na Balay na Binmalay. Oscar President at Luyag na Pangasinan. Bakteryo amigo RJ Jimenez at your service always. At sayan na programan PEM paninilbihang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Itilakak na masantos tan maabig oras at balang sinansakay. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo,